isang malaking tagumpay na pagsisikap ng pambansang gobyerno na katuwang ang mga lokal na gobyerno, ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Dahil talagang napapurol ng NTF-ELCAC ang kapasidad at ang kakayanan ng bagong hukbong bayan para maglunsad ng matagalang digmang bayan. Public sector din. Kaya naipakita talaga, naipakita na kayang-kaya, na andun eh, hindi lang talaga matumbok. At ngayon ay talagang natutumbok na para matuldukan ang nasa 52 taong armadong tunggalang ito na nasa sa ating bansa. Kasalukuyang 38 taong gulang. Ako ay kumilos ng hanggang 14 na taon at na-deploy na destino sa iba't ibang lugar sa mga bayan na sa Clau na Quezon hanggang sa kami ay mahuli. Pero syempre, nakita din namin, nakita ko din na hindi gulo ang hanap ng mga sundalo at ng mga polis. Hindi giyera ang hanap ng national government at ng iba't ibang agencies. Bagkus ay makatwiran, makatarungan at pangmatagalang kapayapaan na dapat tamasain ng bawat mamamayang Pilipino kasama ng kanilang mga pamilya at mga anak. Sa kasalukuyan ay talagang humina na ang kakayanan ng bagong hukbong bayan para maglunsad ng armadong paglaban at iba pang mga armadong aksyon laban sa gobyerno, partikular sa mga sundalo at sa mga polis at sa iba pa na kanilang mga itinuturing na kaaway o yung mga nasa listahan ng kanilang mga target. Bumaba na ang kanyang kumbaga yung sa usapin ng politika. Sa usapin ng politika ay kung iisipin natin ano pa ba ang dahilan ng pagsusulong ng armadong pakikibaka. Siguro hindi ko masasagot 'yan at yung mga kasama ko, iba pang mga kasama ko din dati na ganito din ang inabot at ganito din ang sitwasyon. Sila na po ang makakasagot niyan. Hindi naman po ako nandito para pilitin na kumbinsihin ang mga nanonood, ang mga nakikinig, lalo na yung mga dati kong kasama. Sila na po ang makakapagsabi. At yung isa sa panghuli na aking ipaparating, di una, mahal ko ang aking pamilya. Yung nanay ko, yung mga kapatid ko, mahal ko po kayo. Bago ko makalimutan, yung usapin ng, gusto ko din kasing ilinaw yung usapin ng, siguro familiar naman kayong lahat, tapos tinatawag na, dati ang tawag dyan ay PTC o Permit to Campaign, na ngayon ay kilala sa pangalang Campaign Access Permit at Campaign Access Fee. Di syempre, yung PTC o yung CAP na yan o yung CUF, lalo't papalapit na naman ang national election at tiyak naman na isa yan sa mga pangunahing gawain
ng new people sa army ang manghingi ng mga bayad at humingi ng buwis sa ilang mga kababayan nating mga politiko na pwedeng re-electionist o kaya ay mayroong plano na humawak ng isang posisyon sa gobyerno. Sa totoo lang po ay wag ho kayong matakot. Wag ho kayong matakot kung makatanggap kayo ng sulat, makatanggap kayo ng text o tawag mula sa new people sa army. Ikalawa, ipagbigay alam kaagad ito sa government security force natin para mapangalagaan ang seguridad ninyo at ng inyong pamilya at ng inyong mga tauhan. At ikatlo, huwag na ho kayong makipag-ugnayan. Ibig sabihin, kung kinukulit kayo na kontakin, i-text o tawagan sa inyong cellphone, ay palitan nyo na ang inyong SIM card, palitan na ang cellphone para hindi na kayo maabala pa. Ayun. Lalo't ngayon ay meron ng anti-terror law na talagang seryoso ang gobyerno na seryoso ang gobyerno na tapusin na talaga ang problemang ito sa pamamagitan ng pagtitiyak na hindi na muling makakatamasa pa ni Katitin na suportang political at suportang financial ang New People's Army mula sa iba pa o mula sa kanilang mga hinihinga ng bayad o ng buwis. Ang nakikita ko sa bawat sentimo na ibinibigay nila sa New People's Army ay ang katumbas nun ay mas maraming buhay, hindi lang ng polis at ng mga sundalo kundi maging pamilya nila. Mas marami pang mga naghihirap na mga Pilipino ang mas lalo pang nahihirapan dahil nagagamit yun ng New People's Army at ng kanilang mga kasamahan para maghasik ng kaguluhan. Habang tayo ay natutulog o namumuhay ng payapa na kasama ang ating pamilya sa ating mga tahanan. Yung Sparrow, Special Partisan Unit, sa pagkakaalam ko, ang Sparrow ay ito yung ang gawain nito ay maglikida o sa madaling sabi o pumatay. Dahil ang kamatayan ay isa sa pinakamabigat na kaparusahan sa kilusan. Kapag ikaw daw ay nag-commit ng ganitong mabibigat na krimen laban sa kilusan. Sa ngayon ay wala nang kapasidad ang New People's Army na maglunsad pa ng mga partisan operations katulad ng Sparrow. Dahil sa unang-una, sa lakas tauhan. Ikalawa, kapus na sa pagsasanay para sa paglulunsad ng mga special partisan operations. At ikatlo, dahil nga sa tuloy-tuloy na effort ng gobyerno ay halos wala na rin pampolitika at iba pang pampolitika at logistical support na tatamasa ang mga Sparrow unit ng New People's Army. Talagang isang malaking tagumpay, batay sa personal kong opinion. Isang malaking tagumpay na pagsisikap ng pambansang gobyerno na katuwang ang mga lokal na gobyerno, ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Dahil talagang napapurol ng NTF-ELCAC ang kapasidad at ang kakayanan ng bagong hukbong bayan para maglunsad ng matagalang digmang bayan. Yung credit naman nun, di syempre, hindi natin maalis ang credit mula sa mga ground personnel, sa LGU, at iba pang mga national government agencies.
At syempre, hindi mawawala dyan yung malaking tulong din ng public sector. Public sector din. Kaya, naipakita talaga, naipakita na kayang-kaya, na andun eh, hindi lang talaga matumbok. At ngayon ay talagang natutumbok na para matuldo ka na ang nasa 52 taong armadong tunggalian ito na nasa sa ating bansa.